Magandang umaga netizens, Bulkang Taal patuloy pa rin po na nagbuga ng usok. Sa nakalipas po na 24 oras, nakapagtala po ang Taal Volcano Network ng 17 volcanic earthquakes, kabilang po ang isang volcanic tremor na tumagal naman po ito ng 45 minuto at 16 na low-frequency volcanic earthquakes at low-level background tremor na nagsimula po noong ika-8 ng Abril taong 2021. Nagbuga naman po ang main crater ng mataas po na sukat na volcanic sulfur dioxide gas at stem ridge plumes na may taas po ito na 2,500 o 2,500 metro bago ito napadpad patungong timog kanluran, timog silangan at hilagang kanluran. Samantala, ang pagbuga naman po ng sulfur dioxide o So2 ay humigit kumulang po 22,628 tonelada kada araw po noong ika-4 ng Hulyo taong 2021. Ito na po ang pinakamataas na bilang na naitala po sa Bulkang Taal. Sa kalagayang ito, ang magma po na nanonood sa main crater ay maaring magdulot po ng malakas na pagsabog. Kaya paalala po ng FIVOLS na ang Taal Volcano Island po ay isang permanent danger zone at ang pagpasok po sa Taal Volcano Island ay high risk barangays po ng Agoncillo at Laurel ay dapat po na maigting na ipinagbabawal dahil po sa panganib ng pyroclastic density currents at volcanic tsunami kung sakaling magkaroon po ng malakas na pagputok. Pinapayuhan din po ang mga residente sa paligid po ng Taal Lake na maging mapagmatsyag at mag-iingat po dahil sa posibleng ashfall at fog. Samantala, nagbabala po ang FIVOLCS na posibleng maulit muli ang naganap po na pagsabog ng Bulkang Taal noong July 1 anumang oras o araw. Matapos po maitala kahapon ang pinakamataas na binugang sulfur dioxide o SO2 sopre po ng bulkan mula na umabot nga po ng 22,628. Maging maingat po, maging alerto at maging handa anumang oras.